Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamaong Aset. Tuntunan ka mo nga sero at batiin natin ng advance happy birthday si Lex Almario. Siya pala'y magkukumplihan, magbe-birthday sa Thursday, March 28, 2019. Lex, happy birthday sa iyo. Sana'y mabusog mo kami. Akala mo kung ano Akala mo ano. Lex, happy birthday. 18 years old ka na, di ba? Sa March 28. Sir Domingo Rabe, ano naman po ang ipapalit? Yan, sabi niya. Rosel Lopez Bitoy, partner. Thank you for watching the show. Norly Consulta Anduque is also watching our program tonight. Thank you. Kaibigan, balikan natin yung ating main topic tonight. Ano ang dapat gawin ng gobyerno ngayong lalong lumala ang droga sa ating bansa? Mahalaga po ang inyo pong mga opinion at suggestions. Again, dito po sa programa natin, we are not blaming anybody. Ang tulad po ng slant ng ating tanong, naghahanap po tayo ng solusyon. And again, as I've said, ang laban na ito ay laban po nating lahat sapagkat kinabukasan ng bansang Pilipinas ang nakasalalay po rito. No? Hindi lamang po ng pulis, hindi lamang po ng gobyerno, ng mga mayor, gobernador. It's really the Filipinos fight against drugs. Kaya lang, mga kaibigan, tulad po ng sinasabi ko, ang primary agency na dapat po yung nangunguna rito at talagang perfect ang approach ay ang, of course, yung mga law enforcers. Philippine National Police ng PIDEA na talagang ang strategy dapat po ay siguradong epektibo. Now, lumalabas mga kaibigan that for the last almost 3 years ay nakafocus po ang gobyerno sa demand side. Sa mga users, sa mga small-time pushers. At meron ngang balita ngayon, nabibwisit po ang DILG clearance. Nabibwisit ang DILG sapagkat yung mga kaso laban sa drug lord sa NBP na-dismiss. Anong kababalaghan at ang mga kinakasuhang drug lord biglang nadidismiss ang mga kaso? Nagtatanong po kami, sino ba naman ang hindi mapofrustrate kung yung mga nakakasuhan ng mga drug lords, nakakulong na nga, biglang mapapalaya sapagkat mapapawalang sala. Hahanapan po ng mga technicalities. Ang problema dyan, number 1, pagsalto ang preparasyon ng kaso ng pulis, sasabit po yan, mapapawalang saysa yan. At napakarami na pong narinig tayo na mga ninja cops, mga mandarambong na pulis, although hindi naman lahat, nililinaw ko lamang, ilang mga mandarambong na pulis. Ilang bulok na pulis ang binabangketa po ang mga drug cases. Marami na dyan, naisa publiko, nabulgar, halos durugin ang mukha ni General Guillermo Illasar, di ba? Yung sa Pasay, di ba? Halos iuntog ang ulo niya ni General Illasar ng mga tarantadong pulis But again, I'm saying that hindi lahat ng pulis ay ganyan. O nga lang, dahil sa obligasyon ng PNP na talagang pangalagaan po ang taong bayan, sila po'y sinisweldohan ng malaki ngayon. Dinoble ng Pangulong Duterte ang kanilang sweldo. May baril, may uniforme, may sapatos pinag-aaral. At talagang mabibwisit po tayo kapag ang sukli ng ilang bulok na pulis sa atin ay ganyan. And to some, of course, di ba, as again, I said so many times sa ating program, nasaan na yung pinagwagwagan ng Pangulong Duterte na 6,000 active policemen na sangkot sa drugs? Where are they now? Nagtatanong po kami. Sapagkat mahirap ngang umasa na magiging successful ang kampanya ng gobyerno
Kung ang lead agency na PNP, ang PIDEA po ay tainted. May mga bulok na nasa loob ng organisasyon na sangkot sa drugs. Di po ba? So, yan. Bilis naman ang oras natin. 20 seconds na lang. Umiinit pa lang tenga ko. Mga kaibigan, importante po ang inyong opinion. Saganang amin mga kaibigan, marami pong dapat gawin. Number 1, kailangan pong i-revisit, i-review ng Philippine National Police, ng PIDEA, ng gobyerno ang kanilang estratehiya sa paglaban po sa drugs. I agree, maganda itong nasimulan, pero there's really something wrong. There's really something wrong na dapat ay tingnan po. Yung akusado pong isang sinasabing sangkot sa drugs na Colonel Asierto, may sinasabi. Si Michael Yang na presidential consultant po ng Pangulong Duterte, inaakusahan niya na sangkot sa drugs. Drug lord daw, involved sa drug trafficking sa Davao, etc., smuggling. Mga bagay na hindi po nakakatuwa, no? So, dapat imbestigahan. Nga lang ayaw namang tumistigo ni Colonel Asierto. Si Colonel Asierto po may patong naman sa ulong 15 million pesos dahil sa drugs nin. Dapat patayin na agad para di na makawala pabos. Ayan. Actually, ang isang dahilan mga kaibigan kung bakit walang katakot-takot ang mga tsekwa na magdala ng bulto-bultong shabu sa Pilipinas. Sapagkat wala pong death penalty sa Pilipinas. Wala eh. Itulad yan, nakakulong na sa NBP. Mapapawalang sala, nadismiss pa yung kaso. Anong katarantaduhan ito? Nakulong na, nadidismiss yung kaso? Drug lord, anak ng kagaw. Magkano? Magkanong ibinayad ng hayop na yan para makawala sa kaso? Ulitin ko, drug lord, nakakulong na. Kinasuhan, ngayon, nadismiss ang kaso. My God. My God. Sino ang prosecutor dyan? Sino ang fiscal? Sino ang abogado ang may hawak niyan? And I don't think hayaan lamang ito ng gobyerno. This is a very, very bad precedent. Ng drug lord na nakakulong, biglang mapapawalang sala dahil na-dismiss ang kaso. Yan naman ay siguradong, ako nakikita ko na naman, technicalities sa mga procedure na naman. So, it's really worrying, ano? Nakakabahala po ito. So, yan nga, naghahanap po tayo ng solusyon. Ano ngayon ang solusyon, mga suki? Ano ang solusyon? Ngayon, mga kaibigan, dahil ang bilis ng oras natin sa ating palatuntunan, di pa nga kami nakakabuelo eh. Ma'am Virginia Suliman. Good evening, Madam. Sir Nelson Perez. Si Sir Nelson ba, ito yung kagawad sa Barangay Putatan, if I'm not mistaken. Tama ba, Sir Nelson Perez? Magandang gabi po dyan sa Putatan, Muntinlupa City at sa iba pang mga nanonood po sa atin. Ayan, sige. Okay. Wala eh. Ang bilis naman ang oras natin, Klo. Kailangan na po natin balikan yung ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Nakumpiskang 43 million pesos na cocaine sa Catanduanes. Iniimbestigahan na po ang pinagmulan. DILG, dismayado sa pagkakabasura sa mga drug cases ng drug lords sa NBP. Ito yung sinasabi ko. Mga customer na nawalan po ng tubig, hindi na raw po sisingili ng Manila Water sa buong buwan ng Marso. Magandang balita ito. Dapat lang. Pilipinas, di pwedeng ipambayad ang Real Bank sa mga utang sa China. Ayon naman po sa Integrated Bar of the Philippines. Iloilo, 400 milyon na ang damage dahil po sa El Nino phenomenon. Pinsala naman sa Cebu dahil sa tag-init, pumalo na sa 100 milyong piso. Lugar na sa state of calamity na. Bagamat pumirma naman Senador Soto or Senate President Soto, ipapaubaya daw kay Duterte ang pag-veto sa controversial na 2019 budget. Taong bayan, hinihikayat naman po ng DILG, nakunan po ng pictures or video ang mga barangay officials daw na sasali sa partisan politics. Ito yung mga ito yung mga makikisali actively. Halimbawa, yung kanilang barangay hall, ayaw ipagamit sa kalaban sa politika or hindi ka partido. O di kaya yung kanilang service vehicle, igagamitin sa kampanya ng isang partido. Yan. That's an obvious partisan politics involvement. Marami pa. Yung, halimbawa, yung barangay hall, may common poster place.
Tapos ang papayagan lamang na magkabit ng tarpaulin ay yung kapartido, yung kalaban ay babaklasin. O di kaya utusan yung mga barangay tanod na baklasin ang mga tarpaulin ng kalaban sa buong barangay. Mga ganyan eh. At yan po yung nangyayari. But you know, mga kaibigan, baka may magtanong baka lang may magtanong. Yung presidente nga, yung presidente nga nangangampanya. I think leadership by example is a very good policy. Di ba? Yung presidente natin talagang diin na diin sa endorsement sa mga kandidato sa senador. Tapos barangay kapitan, mga barangay officials, babawalan mo. What is that? I think medyo confusing yan. Nako-confuse lamang po ako. Manila Bay Reclamation tinututulan po ng international organization. Ito medyo natuwa ang marami dahil ang gobyerno naglunsad ng paglilinis, rehabilitation. But to our surprise, parang inihahanda lang pala yung Manila Bay para yung Chinese na investor makapag-reclamation, makapagtambak at makapag-create ng bagong isla sa Manila Bay. Wow! Wow! Samantala, Panelo humingi naman ng dispensa sa pamilya ni dating Senadora Miriam Defensor Santiago sa mga sinabi niya sa issue po ng pagiging judge ng International Criminal Court. PNP hindi daw nagkulang naman sa paalala po sa kanilang mga pulis dahil po sa KAPA or hinggil sa KAPA investment scam. At mga NPA sinalakay po ang isang police station sa Sorsogon. Ngayon, sa ating namang sagot sa ating tanong, ano ang dapat gawin po ng gobyerno ngayong lumala? Lalong lumala ang droga po sa ating bansa. First and foremost, mga kaibigan, itong topic po natin, this is not an speculation. Ulitin natin mismo ang Pangulong Duterte, umamin sa pulong po ng PDP Laban na lalong lumala ang problema sa droga. From sachet, bulto-bulto, kilo-kilong mga shabu ang pumapasok sa ating bansa. And he even projected na hindi lamang 1 bilyon, kundi 2 bilyon, 3 bilyon, and even more, sabi niya. At ito daw ay because of the risk of being an archipelago. Yung bansa natin na composed of so many islands na inaamin niya rin napakahirap daw bantayan. Hindi daw tulad ng Amerika na isang straight shoreline, madaling bantayan. So tama naman, ay talaga ngang mahirap bantayan ang lahat ng isla sa buong Pilipinas. But then again, hindi naman po dapat magtapos doon. Tayo po ay dapat naghahanap ng solusyon. Ulitin ko lamang, best friend ng gobyernong ito, ang China. Obvious na obvious mga suki na ang mga involved na drug traffickers ay mga Chinese. Hindi kaya pupwede, Pangulong Duterte, na pakiusapan mo si President Xi Jinping ng China na actively tulungan ng Pilipinas na labanan ang droga na pumapasok. Because obviously, the supply is coming from China. Palagay ko yung aksyon na ay makakatulong. And we focus on the supply side. Sapagkat kahit anong patayan, patay dito, patay doon ng mga drug addict, drug pusher, kung patuloy pong pumapasok ang supply ng shabu, mapatay man ang ilan pong mga drug addicts, may mga magiging bagong drug addicts, and that is my very much worry, mga kaibigan. So, let's focus. Ituloy natin yung kampanya sa demand side, pero maglunsad na po tayo ng kampanya laban sa supply side. Yan po ang aming suggestion po dyan. Plus, immediately, dapat i-legislate, i-aprubahan na ng Kamara, isulong na sa Kamara at sa Senado ang parusang bitay, especially sa mga foreigners na drug lord. Foreigners, unahin. Foreigners po nagdadala ng mga droga sa bansa. Unahin po ang mga foreigners para wala na magdala po rito sa ating bansa. Sa pamamagitan po ng temang yan, mga suki, ay we're winding up our program. Salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa paglilingkod sa gabi pong ito, Clarence Anday, ang ating broadcast officer, together with Earl Nico Dacame. Habang nakaremote yung ating operations head, Engineer Oliver Lico, Creative Director Mark Anthony Reynoso. May pahabol pa rito. Sablit may pahabol. Cecil Ranieses Tango. Thank you, Ma'am Cecil. Michael Kaiko, yun nga po. Sir,
masyadong nakatutok sa war on drugs. Nakalimutan na ang ibang gawain. Kung sa Davao nga po, may mababalitaan pa ako sa TV na meron pang drugs. Kung hindi, mapaparusahan mga drug lord. Saan ako? Wala pong solusyon kundi wag na lang maging hambog. Isipin nyo, 3 to 6 months daw tapos na hanggang ngayon mas lumala pa. Michael Caico ng Marilao, thank you. Ron Soriano so joining us at si Ma'am Carmelita Omli. Ang bilis po, overtime na ako ng 10 minutes. Maraming salamat po sa inyong lahat mga suki. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dahame. Good evening and God bless Pilipinas. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dahame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.